Siyas. Luli ka, halaga. Higa. It's okay, it's okay. Magpads ka. O, pads daddy. Oh, sit down dyan, sit down. Ganda. Dito tayo sa kapayapaan. Ang brood nila is 25. Si ma'am yung ano yung barista. Ito yung setup nila ngayon. Yan. So, sit down, Sayas. Sit down, Lu. Sit down, Lu. Up! Up! Init ko pa na to. Oh, sit down. Oh, sit down, guys. Demir, not there. Dito. Dito. Up! Oh, tayo. Again. Sit down again. Kaya mag-balance ay. Oh. Saya, sit down. Oh. Sit down. Dito kay daddy. Huwag dyan. Baka mabasag mo. Magbabayad pa tayo dito. Ano sa inyo, sir? Ano Isang pang pagpipilian? brood. Tapos dalawang kokwa for kids. Ganyan sila, may mga driver sila doon. Order tayo. Tapangan ko naman. Tama lang na yun. Kailangan ko pang ano. Cold! Naka CCTV ka o CCTV? CCTV pa dito. Op. Hindi po natin yan. Dito. Wala pang hila-hilamas yung barista nyo, ah. Ma'am, naghilawas na ba kayo, ma'am? Nakagising pa lang po, wala pang toothbrush. Good service, ah. Galing, ah. Oo. Kuha tayo ng mas magandang upuan. Ito, parang parokya na ito, no? Kasi, Sidang, no? Sayas. Lu. No, wala. Oh, sit down. Oh. Mamaya. Lian. Ay, mapapagalitan ka pa ng gusto. Meron pa tayong doon dito. Wag yan. Doon ka dito. Oh no, wag yan. Wag yan, low. Salamin tayo. So may malunggay po, sir? May malunggay po siya. Po, sir. Gawin mo na yung coffee para sa ito. Nilalagyan natin. Dito na? Dito muna? Oo, siyempre pa sila rin. Sita na. Dapat tatay mas malaking table, ah. Kaya nga eh, ulit no? Nalitan nga rin ako eh. Sabi siya mas malaki.
Hindi, okay naman. First day. Chocolate me. Yes, chocolate first. Chocolate me. Bigyan natin. BCO. Chocolate me. Chocolate me. Meron din ba yun sa mga kasunod? Hindi ko alam. Ayan mo kayo. Bigyan natin. Ang BCO. Masyadong mano na. Ma. Konting-konti naman. Mm. Mm. Tayong first customer. Yung sa kanila pa lang, halong malamig. Oo. Kuha ko, ikaw na. Yan na. Ngayon, hindi dapat dito. Dito nga pa lang sa customer ah. Next. Magkano ba? Ha? Hindi ka dito. Alam, nakalimutan ko. Bili ka pa ba? O yung mat na yung living mat. Chocolate me. Pwede naman yun na lang. E di ang iano mo yung malaking mesa na, no? Parang na. Po ah. Ako po mga sir. Oo, pop, careful. Oh, stand it, stand. Oh, go, go, go. Stand mo, yan. Great job. Great job. Oh, stand it. Okay. Oh, dito, dito, dito. Sit down here. Sit down. Oh. Sit down, sit down. Okay. Up, up. Careful. Careful. Oh, no, sit down here. Careful, ah. Careful. Sit down, careful. Oh. Yan natin ma-deliver ang ating order ngayon. Chocolate me. Sold outside. Ah. Sir, ito po yung sa'yo. Uy, wow. Oh, chocolate milk. For 2 kids. Oh. Wow. Wow, thank you po. Basa. Basa. Basa, ayan. Yung ano lang, magkano yan? Pulas. Hindi, yung pulas. Oh, wait lang ha. Oh, Ako na kuha punas. Si mama na nakakaipon. Ako punas kasi hindi pantay yung